Good morning, Philippines! Yes! Ayun, no? Unang araw natin dito sa Pilipinas, mga kalabarkada. Good morning po sa inyong lahat. Good morning sa lahat ng mga masters natin, mga idol. Ayun, nandito tayo sa may... alam ko, nasa may Manila ba ito eh? Sa may Boulevard. Yan. Dito tayo dinala ng OWA. Yung quarantine hotel natin, yes, our first day ng quarantine, unang araw natin sa Pilipinas. And maraming salamat mga kalabarkada sa lahat na mga sumusuporta kay Loves Island Adventure. At sana lagi nyo po akong susuportahan, at sa lahat pa po ng hindi pa nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, at huwag kalimutang i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload natin. Ipapakita ko sa inyo mga kalabarkada itong mga tanawin dito sa may Diamond Hotel. Yan. Dito tayo sa may Diamond Hotel, dito tayo na quarantine. Ito yung mga tanawin dito. Yan yung mga makikita dito. Oh. Yung abot tanaw mo na yung dagat. Pero hindi ka makapag-fishing. Pambira. Parang nangangati yung daliri mo na pumunta mamingwit eh. Ang ganda ng dagat eh. Oh? Ang ganda ng dagat. Ang ganda ng dagat oh. Sarap sana mamingwit. Yan, balik, ikokon ko pala kayo yung mga kalabarkada dito sa may hotel. Yan, dito sa hotel na ako natin. Ililibot ko kayo dito sa may nabili nating bagong unit. Nangarap. Ito yung hotel na binigay sa atin ng OWA. Ayun, shout out sa OWA pala kasi nakamember tayo sa OWA. Titignan muna natin yung pagkain natin. Kasi may binigay na silang pagkain kanina, kaya nagising tayo. Ito yung binigay nilang pagkain sa atin mga kalabarkada. So kakain muna tayo. Ito yung pagkain natin mga kalabarkada. Yun mga kalabarkada, kakain na sana tayo. Kaso ang problema, may kumatok sa atin. Ayan, may binigay yata. Yun, may binigay pala sa atin na tubig mga kalabarkada. Ito, bigyan pala tayo ng tubig. Yun no. Thank you. Salamat. Yun mga kalabarkada, binigyan pala tayo ng tubig. Binigyan tayo ng 3 bottle ng tubig. Yun mga kalabarkada, kain muna tayo. So, ulam natin, tosino saka hotdog, itlog. Sarap. Grabe yung pan. Medyo mainit-init na rin pala dito. Na parang nakakapanibago yung mga kalabarkada, yung klima dito. Siyempre doon sa Japan kasi taglamig kasi doon ngayon. Ito naman to medyo mainit na. Sarap ng pan dito. Sarap ng pagkain nila. Madadayet tayo dito mga kalabarkada. Pero okay lang. Bawi na lang tayo pag nakauwi tayo dun sa atin. Yun pala mga kalabarkada. Papakita ko sa inyo yung lugar namin. Kung ano ba yung mga mayroon sa lugar namin. Anda Pangasinan. Yan. Yun ang lugar natin sa Anda Pangasinan. Bali isla lang siya mga kalabarkada, pero may beach, ganun. Abangan nyo yung mga vlog natin sa lugar namin mga kalabarkada. Abangan nyo yung mga yun. Sigurado mag-i-enjoy kayo kasi yung content namin isla din yung kasi, pero parang yung sa amin kasi malapit kami sa dagat.
Abangan nyo yung mga fishing adventure na naman natin mga kalabarkada. Yeah! Busog na ako. Kapit tayo mga kalabarkada. Kaya yun yung isang dahilan kaya nagpalit tayo ng pangalan natin sa YouTube channel. Dahil gawa nga nung taga-isla kasi ako mga kalabarkada. Isla talaga kami. Tapos dun sa Japan nun, yung dun sa Japan, sa lugar natin dun, isla din siya. Mag-adventure tayo sa mga isla. Kaya yun, Loves Island Adventure. So sana supportahan nyo lagi yung YouTube channel natin mga kalabarkada. Bal mamaya pagkatapos natin makapagligpit na itong mga pinagkainan natin, lilibot ko kayo dito sa may dito sa hotel na to mga kalabarkada. Papakita ko sa inyo itong hotel na to kasi ang pangalan ng hotel is Diamond Hotel. Tapos yun siguro yung kaganapan natin kasi siyempre hanggang dito lang muna tayo sa kwarto, pero thanks God talaga, sobra. Yes, thanks God kasi nakauwi tayo ng ligtas. Ayan, shout out pala kay kay Ate Tirang Slin, yan si Ate Tirang Slin, saka kay Ate Venus Mars yan mga kalabarkada, kasi nagpamember sila sa akin. So sana naman mga kalabarkada, please supportahan naman natin sila. Napaka-bait po nila, napaka-legit at napaka-supportive nilang mga kaibigan ko sa YouTube. Please support naman po sa kanila mga kalabarkada, kay Ate Terang sa kay Ate Venus Mars. Yan, lalagay ko yung panila dyan, yung YouTube channel nila. Bali, ito yung binigay na hotel room sa akin ng OWA. So shoutout din sa OWA. Ito, umpisa natin ipakita to sa inyong lahat mga kalabarkada. Bali, umpisahan natin dito. Ito yung ang pangalan pala ng hotel na to mga kalabarkada ay Diamond Hotel. Ayun. So shout out po sa lahat ng mga staff ng Diamond Hotel. Ito kasi sobrang napaka-asikaso din nila. Ang sarap ng mga pagkain na binibigay nila. So, marami 5 star talaga to sa akin. Ito, magmula dito sa pintuan. Bali, umpisahan natin. Ito mga kalabarkada, may cabinet siya dito. Yan. May cabinet to. Ito yung bali katabi lang ng pintuan. Ito, may cabinet siya. Yan. Tapos dito naman sa kabila, yan, may salamin siya na malaki. Yan mga kalabarkada. Tapos pagkatapos ng salamin, ito, meron siya yung ito yung banyo. Ito yung banyo nila. Yan. Anong banyo nila mga kalabarkada. Ito. Ayan. Tapos meron din siyang bathtub. Ito. Bathtub. Siyempre naligo na rin tayo dyan kagabi. Kasi nung pagdating natin, naligo tayo. So may mga content siya, mga lotion, ganyan. Liquid hand soap. Tapos may body wash, may shampoo. And kompleto. Tapos mayroon din sila itong mga gamit, mga toothbrush, ganyan, yung mga itong tawag tayo, earbuds, yun. Yung mga yan, mayroon din sila. May mga content to, mga blower. Meron din tayo nagamit na. Ito. Yan yung nila mga kalabarkada, banyo ng Diamond Hotel. Yan. Tapos susunod, ito. Meron din silang ganito mga kalabarkada. Bali, binigyan pala tayo nito ng Diamond Hotel. Yan. Bali, pang 5 tubig ko na yata to lahat ng kwan. Pero hindi ko pa nagagalaw yan. May binigay rin silang kape. Yan. Tapos ito, meron din sila na to. Pag mag-order tayo, yan. Yung salamin na naman. Yan. Tapos ito yung bed nila. Yan. Yan yung bed nila mga kalabarkada.
Yan. Yung mga gamit natin nandun, yung mga barya-barya nakapatong din dun. Yan. Tapos ito, meron din sila ditong TV. Yan, meron din silang TV mga kalabrikada. Actually nanonood ako kanina pa. Yan. Nanonood tayo kanina pa. Tapos meron din sila ito, sopa. Yan. Ang sopa nila. Mga lampshades. Ayan. Lampshades yun. Bali, ito yung pan nila. Diba? Sobrang ganda mga kalabrikada. Tapos ito, meron din sila nito. Pag mag-order tayo. Bali, ang menu pala dito nila mga kalabrikada is ito mga ito. Yan yung mga menu nila na pag gusto mong mag-order, yan. Yan lahat yung pwede kang mag-order mga kalabrikada. Pero hindi pa tayo nag-order. Ito, makulimlim yung kalangitan. Yan. Bali, ang date pala natin ngayon mga kalabrikada is January 8, 2022. Yan. Yung mga motorista. Yan. Ay! Yung mga motor na lo, gaganda. Nakasilip na naman ako ng rider, oh. Ayun, oh, may rider mga kalabrikada. Sus! Sunas, mahahawakan ko na rin yung rider ko. Yes! So, ayun mga kalabrikada. Tingnan natin, may dumating na yata tayong pagkain. So, tara, tingnan natin. Tanghalian na. Bali, time check pala tayo. Nakaset pa yan sa may Japan time to. Yung oras natin is 12:40. Ayan, 12:40 na. Pilipinas time. So, ayan. May pagkain na tayo mga kalabrikada. So, may pagkain na. So, ito yung pagkain natin mga kalabrikada. Tingnan natin kung anong binigay nilang pagkain. Baliktad. Ano siya? Yun ang pagkain natin mga kalabrikada. Pero nakalagay kasi dito, please consume immediately. Ang problema nga lang, manok. Hindi naman tayo nakain ng manok. So paano ba yan? Ito na lang siguro. Yan na lang ulamin natin saka itong gulay. Hindi tayo nakain ng manok mga kalabrikada.